Yun, no? Ito yung ano, ito yung bagong laruan na binubuo pa lang kasalukuyan, Kaha Jimny, pero makina niya is 16 volt. Yan yun. Okay guys, susunod na upload, susunod na video, makikita natin buo na. Okay, thank you guys. Antabayan na natin sunod na episode. Yan, ito pala yung body. Yan pala yung gulong. Okay guys, sa next video natin, antabayan na natin. Mabubuo na po yan.